Hello guys, good evening. Papunta kami ngayong Siayan. May sit up kami ngayon pero bukas pa yung event. So, andito pa kami sa Dapitan. Medyo gabi-gabi na. Babiyahe pa kami ng mga 2 oras mahigit. So, bukas pa naman yung event. Bukas ng umaga mag-umpisa. So, subaybayan nyo lang kami sa aming mga biyahe. At kung sino yung hindi pa nakasubscribe, paki-support naman sa aming channel, Tribune Wavy. No, yes. Siya nga pala guys, hindi kami sa sentro talaga sa Siayan. Barangay sa Siayan ang puntahan namin. Tatawid pag kami ng Suba kayo Ilog. Tatawid pa kami ni Ilog or river. Maliit na. So ipapakita namin mamaya kung paano namin tawirin yun. Maliit na sapa. Maliit na sapa. So let's go. So guys, andito pa tayo ngayon sa Hosidalman, Municipality of Hosidalman. So yung mga kasama natin medyo gutom-gutom na. Itong driver DJs, Kiwa, Baririnan, ug ako. So dapat tayo mga 1 hour na biyahe. 1 hours. Guys, abangan nyo ang aming pagdating doon kasi ang mga gamit namin hahakutin ng mga tao sa hanging bridge dadaan. So panoorin nyo tapos gabing-gabi na. 7:22 na sa gabi. Alas 7:22 na ng gabi. Andito pa kami sa mga 1 hour pa yung biyahe namin. Abangan niyo yung pagdating kasi dadaan tayo sa hanging bridge. Yung mga gamit natin idaan sa hanging bridge. Gabing-gabi na. Buti nilang mayroon daw mga taong susundo sa atin dito doon. So abangan nyo pagdating namin doon. Guys, ito paakyat na kami sa Municipality of Siayan. Yan. Itong mga mingaw kini mga lugar kay itong area na to. Ano to? Mga rural area. So medyo mingaw gyud. Sayo mga tulog nga tao dire. So abangan nyo ang pagdating namin doon. Tapos maghakot-hakot kami sa hanging bridge. So
So salamat sa andyan pa nanonood. So yan yang sa unahan na kamotor, yan ang sundo natin. Ini para suba. Guys, medyo gabing-gabi na talaga. Andito na tayo sa area. Dito na pala tayo sa area. Yung ginargahan natin yung dump truck. Yan, andyan yung mga gamit namin. Tapos ito na yung mga taong susundo sa atin. Yung mga taong susundo sa ating mga gamit. Yan. So, dito na tayo. So guys, i-check natin yung ilog kung makatawid ba tayo ngayon. Kasama natin yung mga sumundo sa atin. Mabawra kayo na? Ay, transfer na to sa kumong na mo yung mga anak dere. Kumong na mo dito. Palitan jud og dam mo musulod ang dam dere. Oh. Malibad ang driver sa kumong di makaya. Laminit ang dam. So guys, pupunta tayo doon sa kanilang barangay hall kasi doon tayo mga hapunan. Tapos dadaan tayo sa hanging bridge at mag-video tayo punta doon kasi sabi nila may magpapakita daw mga multo daw minsan. Kaya mag-video tayo baka mahagip natin kamera. What's up, lag? Ami karon sa tani. Lapad ni Manoy. Abi magmotor Manoy. Para lumba. Inging bridge, lapad ni Manoy. Para ragapon ni sa OL Paraiso. Lo. Lo. Lo so. Mga gimit diri. Puputong ko na ni Paraiso. Teman. Laka. Hei. Lo, hei. Suni. Ya awas lah, hui. Ayo. Ay mug. Wali mo tayo. Hui. Loh. Sorry. Ya awas na. Ano? Balik lasawa ng mga bataan niya lah. Diyan na kayo. So dire kuno yagi ang among mga gamit ani og di matabok. Ya awas na. Patag mga hubog ni maglagaw. Mura maglay ka sunod. Ano nilagay sa kuano? Agi ni suba. Oh. Wala na. Agi ka mo dili ka tamo ka suba agi. Hanging bridge. Hanging bridge so di boy oh. Rasing apo na may nagikan. Oh. Ito ay baka na ka daw mo kasi. Sayo ka tangikan. Muram tanig manispirasay. Oo. Pista na boy. Ambot ka, mingaw ipod pista ni. Menulo tag ko anar. Menulo tag baki. Sa to pa kani karsada diri ni mo ni. Oh, wala.
Paingon sa suba, kani. Kamang-kamang ibang kuan ani. Supingon dia suba. Tut. Layo pa Piot. Nasa unahan rin, wala. Wala simot na kita dulu. Ha? Kubig na rin. Siya taman ni hapon. Naon kuno sa barangay hall ang kaon. Alas 9 na no? Okay. Alas 9 na. Kuya ning buhay sound system. Minsan masaya, minsan mahirap. Nakaka-excite po. Boss, gutom na ka boss no? Gusto mo lang. Ha? Kao na may tinapay. Kaya ka ng tinapay. Niwan niya siya Piot. Gutom na. Huwag yun akong paman sa buro bintay. Sakto mo. Panilipay ko kay nagbuok tayo ng tanan. Kanya kay banding. Banding. Hindi ba? Experience mo ba? Para maka-experience mo tag mga inaning sitwasyon. Ha ha ha. So, magkapit kita nagigog covered court. Uy, tayo din oh. Ang pwede rin oh. Kita nagigog covered court, mga covered court na ginagasiga. Muna na pre no? Muna na pre, bibo pre. Yes. Uy, ganun tao man. Kanang kanay? Ang ano is pulang ko ba? Pulang ko style ba? Pulang ko sumbi ng dingsos din na hawak sa pulang ko. Ay, gamay. Wow. Wow, arang-arang. Arang-arang nih. Uy. Nakita ko na. Dali ka mo. Ay mo katong na mo dito mga ground sa ibabaw. So yun guys, nakabalik na kami sa area kung saan nakapark yung mga gamit namin, yung sasakyan. Nakadesisyon yung kapitan na bukas na lang itawid tong sa mga gamit namin doon sa ilog. Dito na kami matutulog sa tabi ng daan kasi delikado, gabi na. Gabi. Dai kapiot. Yara ko. Ha? Okay na ka ko dito. Mukatay din ng sawa dia. Iyo kamatay. Dah. Out diri we. Away. Tuh duyan boys so. Kita nagplaster. Sayang bro. Dari tahu ubus oh. 10 libot-libot na pala ng dam. Sendiri kita pergi plastaran ni ron. Ulan rin kontrata ni ba? Kata di halas lagi dapat. Balik ka po nito magkuha sa mipan po na mo to. Sige, selamat kayo diri mo. Sige, selamat kayo. Kung mo pipibian ka mo rin. Oh. Boy, Ha? ay gano'n. Kani ba? Kani? Nah.
Inakalumlok na tungtungan. Ako kay balas ti diretso, kay kay lumlok. Ako kay barino na nauwa. Muni kinabuhi na mo. Oh. This is the life of a crewan na Takdo yan, pero narami sadap din sa karsada. Ha? Oh, na pa kainom hubog na. Teruhan na kinantiyan ni mo kulo. Hindi ba ko piyak na ako kon. Halo. Malong. Dili, ko la ya biya. Pari po dos pari. So guys, good morning. Ito pala yung daanan sana natin kagabi. Ito, tatawid tayo dyan. Yan yung dinaanan natin kagabi papunta doon sa loob. Nagirit ko. Kaburuin na. Yawa na ka, sino kagatawa sa kaya sa kanan? Duwal, oy, ka magduwal. Problema na humok mo ng balasod. Tapos tabuk ba? Kisi-kisi ka? Oh, na raw. Sa glanggam ka na. Royce daw, guyod ng bayi. Kaya nga niya. Mabaw pa rin niya ako dratong sa balay. Akuari sa diwa. Ag sa ilang kalulo. Lukdo. Tao. Susunod, kaabot na lutang tiyo. Yes! Yes! Kaya kayo eh. Yes! Sabi ito, balik ka tao. Tarong awin ko. Ito, balik ka tao. Ano na yung mga tao dito, no? Lord, saka. Goods! Saka ba nakilaos mo na dito, God? Close mo na dito. Good morning. Good morning! Yung mata na may ako yung as ko dito. Ano yung as? Dana. Timong? Yan ko, wiggle. Ay! Wing. Oh, wing na! Hagbong! Jesus, ini nih ada may bagto, manang bagto. Hi vlogs, welcome to my guys. Yo! Ang kita dai pre no? Ala. Uy! Sisiw! Sisiw! Kaya mo sa sakyanan usahain ni Jetski! Yay! Goods! Kau na ikaw ng truck. 21 nung tani ka ulit. Wow! Gwapo kayo og mga views. Lami ang ibalayan rin dapit lagi. Para ano ba? Para ano da? Hindi ba para ano? Siguro nagkukot Pang simpleng buhay ba? Buhay interno. Oh, sis.
Oh, now ay giat ngan, yes. This is the Guys. policeman. Mayroon kaming Patrol car. mga sundalo. May new pan. So, mga This is the police car. Police car. mutabok na pud me. Mo jump. Tara. Ay! Tabok na pud. Welcome to my paradise. Paparadis. Para. Oh. So kailangan namin balikan ng ibang gamit kasi yung isang sasakyan namin hindi makatawid. So, nakapangapi namin. Ngayon, wala pa. O wala pa luya. Hop! Tay po sa ulo. Ay! So guys, may gani kay nakatabok namin tanan. Wala na tong hakot-hakot nga moagi sa hanging birds. Tara, kayo na kay Kasir. So kailangan namin transfer ito ibang mga gamit namin dito sa malaking sasakyan para makatawid sa ilog at madala doon sa covered court. Hey guys, ngaon na pud me. Salamat tayo Pinit Chairman sa pangalumpa. Magpaabot sa saktong higayon. Sa hirap ng buhay dapat kang magkikilos. Gamitin ang lahat hanggang sa tuy maubos. So guys, hanggang dito lang muna tong video namin at sana suportahan niyo ang aming mga channel. Thank you.